Hi guys! Kumusta? Welcome back sa ating channel. Magandang araw po sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Handa na ba kayo para sa bago na naman nating activity ngayon? Tara na at simulan na natin. Isa na naman sa mga gagawin natin ngayon is gagawa tayo ng question and answer. So may mga subscriber tayo, mga nanonood sa ating videos sa ating Planswip tutorial na may mga concern sila at katanungan. So kailangan nating munang bigyan ng time na masagot yung mga kahilingan po nila. So isa sa mga kahilingan dito is galing kay LJ Gardusi. Actually 4 months ago na to, matagal na. May tutorial po sana magkaroon para sa HVAC estimations. Thank you po. LJ, mayroon po akong plano sa previous project ko. Ginawa po namin ito, matagal na, mga 5 years ago. So, subukan po natin ipaliwanag sa iyo kung ano yung paano gamitin itong Planswip sa mga HVAC estimation. So, gagawa lang ako sa simple way, sa method na alam ko. Kasi sa Planswip, mayroon pong parts and assembly. Sa video na to, mayroon pong ibang option na dadaan lang tayo sa pinakasimple na simple na method na paano natin mapakinabangan itong Planswift gamit ang ibang software na gamitin ng ibang software gaya ng Excel para maintindihan at madali nating ma-edit kung ano man yung mga results na kailangan at gusto nating gawin. So ito na, no? Dito na tayo sa interface ng Planswift. Tingnan natin. So yung pinaka last project natin is number 38. So gagawa tayo ng pang number 39. So gawin lang natin tong HVAC takeoff. Yan. So yung ano natin na drawing is AutoCAD file na metric. So next lang natin. Nandito yung drawing na hinanda natin. Swift, nandyan siya. Tapos nandito siya sa Q&A, plans, ME. So ito lahat. Pag i-check mo dyan sa taas, na-select niya lahat. Pag individual mo, pwede rin. So mas maganda na ito dito sa taas. Next natin. Next na lang. Next. Okay. So ito na guys. So first question mo dito is bakit hindi siya AutoCAD na settings, mukhang AutoCAD settings talaga. So dito yan guys, tingnan nyo dito sa settings, punta ka ng settings, tingnan mo itong graphic. So convert color CAD, mayroon tayo dito sa graphics kung anong setup ang gusto natin doon. So kung gusto mong black yung background, tingnan mo, check mo yan, show CAD drawings with black background. So yan, parang AutoCAD siya. So punta tayo ulit sa settings. Pwede rin itong isa, white background yan. Ito white background, masakit sa mata yan guys. So huwag tayo dyan. Meron din itong isa na color, black and white siya. So sa akin ay prepare na dito ako sa black and white. At least hindi masyadong masakit sa mata at saka madali mong ma-identify kasi kung dito ka sa colored mo ilagay, mayroon ding color itong sa Planswip natin, magkahalo-halo na yung color, mahirapan kang mag-identify kung ano na yung na estimate. Okay? So, balik tayo dito. Lagay natin sa black and white. Okay? Second thing, gagawa tayo ng scale. So, i-scale natin itong drawing. So, mayroon ng ano dito guys. So, millimeter yung dimension. So, ito is 11.3. So, i-scale natin.
11.3. Ganyan lang guys. So ang gagawin nating estimate ngayon, take off is yung basic. Basic lang, hindi tayo gagawa ng parts and assembly. So guys, ito yung plano natin. Nasa first floor tayo. Nasa first floor HVAC layout. So ang gagawin natin is bibilang lang tayo ng mga kunting mga ano dito, mga items. Hindi na lang natin buuhin lahat. At least may pakita ko lang sa iyo, LJ, no? Yung paano ma-apply itong ano sa take off natin. So siguro mauna tayo dito sa SD1. So bago natin tingnan muna natin kung ano yung ibig sabihin ng SD. So tingnan natin dito. Siguro nandito yan. So may table dito. Dito tayo pala sa Legends. So sa Legend, ang SD is Supply Ceiling Diffuser. So iba-iba ang sizes niyan. So tingnan natin dito sa table niya. So halimbawa SD1, airflow is 600 CFM. Ang size niya is 450 by 450. So yan, 4-way ceiling diffuser. Lahat sila is naka 4-way. Pero nagde-different sila ng sizes. So kailangan mo ito ilagay mo na doon sa estimate mo, sa naming mo dito sa pag-take off mo, para yung characteristics niya, yung description is isang ano na. Okay, so start na tayo. So bilangin natin una yung SD2. So tingnan natin dito yung SD2. SD2 is 375 by 375 yung size niya. So punta na tayo dito. Bilangin natin. So naming natin is SD2 dash supply diffuser. Tapos lagyan natin siya ng dimensions niya, 375 by 375. Mahalaga yan para ma-i-ano na natin, maalam na natin yung description kagad. So square siya. Okay, so pwede na natin yung bilangin. SD2, so yan, SD2. So SD2 din. SD2 din. So ang kagandahan dito guys sa PlanSwift, kung may makaligtaan ka man na bibilang, pwede mo siyang idagdag, no? Dagdag mo. Wala na tayong SD2 dito, no? SD2 ito, SD2 SD4 mayroong SD2 dito. SD2. Okay. So, yan lang muna sa SD2. Tapos, doon na tayo sa SD3. So, tingnan natin dito kung ano yung SD3. SD3 is 300 by 300. So, count tayo ulit. Example, SD3 supply diffuser. Diffuser 300 by 300. Okay. So, gawin natin square. Okay, so SD3, bilangan natin yung SD3. Ayan. Okay. So, pag na ano kayo, i-write, ano lang, Control Z. So, hindi natin bilangin to lahat guys. Hindi natin i-count ito lahat. Ano lang natin, yung mga 3 items ang siguro sa SD, sa count. Tapos, punta na tayo dun sa segment, which is very important din po. I-quantify natin yung ating
SD3 ating duck. Kita ko po sa iyo paano gawin SD3 dito, SD3 din dito. Okay, so yan, siguro kumpleto na lahat. So SD3, so punta tayo sa SD4. Tingnan natin yung SD4 ng description na SD4 375 by 375. So SD4 supply diffuser 375 by 375. Ganyan lang. So square mo siya. So SD4. May SD3 dito guys na hindi natin nabilang kanina. So ang gawin natin, stop tayo, kunin natin yan. So right click, continue with, hanapin mo yung SD3. Okay. Yan. Sandali may titingnan ako. Dito. Okay. So mali na yung spelling natin ng diffuser guys. F pala. Sorry okay. Yan. So pag may nakaligtaan kayo na hindi nasama, ganun lang gawin nyo. So right click, continue with, hanapin nyo dyan. Okay. Tapos continue na. So ano pa bang kulang? Yan, kompleto na siya. SD4. So dito rin may isang SD3. So right click, continue with SD3. So pindutin mo lang, automatic kasama na yun sa bilang. Okay, so yan kaganda ang CAN-SWIFT dito. Okay, so dito may SD4. So nag-stop tayo sa SD4. So ganyan, continue with SD4, click, stop. Dito mayroon ding SD3, continue with SD3. Kasi guys, hindi mo talaga ma-perfect na mabilang mo siya lahat kaagad kasi sa sobrang dami malilito ka talaga, no? Halimbawa ito may mga SD4 dito, so continue with SD4, ganyan lang. Yun yung sa tingin ko very effective. Okay, so ganyan. Dito may SD2 na hindi natin nasama kanina, so continue with SD2. Yan. Kung may bilang mo man to, so ito may SD2. Pwede rin hanapin mo agad lahat. Pero purposes sa tutorial na ito, pinakita ko sa inyo paano magdagdag ng items na hindi mo na isama sa unang bilang mo. Dito may SD3. So, ganyan lang. Right click. Tapos, continue with. Idagdag mo na. Ito, may SD2 rin dito. So, ganyan lang. Hanggang sa makita mo na lahat siya ay na-shade na, may kulay na, ibig sabihin, tapos na siyang mabilang. So, napakaganda guys, no? So, kita mo yan, no? Tapos na siya, hindi pa siya nabilang, so wala pa siya, Okay, dandahan natin. Yung iba is return na yan, yung arrow. Ito is D8 yan, so, okay. So, wala nang SD4, SD2, SD3. Nabilang na natin lahat. Okay, so, susunod natin gagawin guys, hindi na lang natin anuhin lahat para hindi tayo mahaba yung natin, itong video natin.
Ang susunod nating tirahin is itong ducting. So kukunin natin itong halimbawa 250 itong branch duct dito, 250 by 200. So papakita ko sa inyo paano i-estimate siya, no. So ang gagamitin natin dyan guys is linear. So click natin to, tap, linear, duct dash 250 by 200. So yan, lagyan lang natin dito ng size. So rectangular duct ito siya guys, na 250 by 200. So yan, sukatin na natin siya dito. So dito muna i-start yung sukat guys. Yan. Or pwede rin dito kasi kabila. So dito. Ito mga transition guys, ginagawa ko dyan, binibilang ko siya ng separate. Kasi yung transition, napakahirap po gawin yan. Hindi naman napakahirap, expert naman yung mga tao natin. Pero iba kasi ang pagtrabaho nito, medyo matagal-tagal ng konti, no? So hanap tayo ng 250 by 200. Sample yan. 250 by 200. Dito tayo sa kabila. Yung long turn, ano yun yun guys, para hindi kayo ma-short sa plate. Yan. So ang gagawin natin ngayon, hindi tayo gagawa ng parts and assembly dito. Ang gawin lang natin is yung ano natin siya, ano natin siya sa Excel. So yung mga quantities na nakuha natin dito, i-combine natin siya sa Excel na ano, para makuha natin yung gusto nating square footage, kung ilang duct yung kailangan natin, ilang sheets, duct sheets, flat sheets para gawin nating duct. So ganyan. Yan. So susunod nating gawin is ito 200 by 200. So yan, 250. Yan lang guys, no. Okay. Itong mga transition guys, bilangin nyo. Lagyan nyo ng naming. So transition from 450 to ganyan. Yan, bilangin nyo lang yan. No. Tapos yun. So tama na siguro yun, no. So dito na naman tayo sa 450 by 300. Ano yung 400, 200. So ganyan lang. So sa portion lang na to, gagawa tayo ng halimbawa 350 by 250. So linear, duct, tapos size. Sulat nyo talaga guys yung yung properties niya. Halimbawa, yung description, kasi makakatulong yan sa iyo mamaya. Ayan. Okay. Then ito rin 450 by 300. So duct size 450 by 200, 300, 450 by 300. Okay, so ganyan lang. Yan. So 450 by 300, tapos 200 by 200 by
200 by 200. Drag 200. Okay. So, yan. Sample na natin, no? Mayroon na tayong count. Mayroon din tayong linear. Yung kadalasan, guys, is count at saka linear lang yung ano natin. So, dito, itong mga transition na to, pwede mong bilangin yan. Makikita mo dito man yung sa drawing yan. Mayroon siya dito. So, mayroon ba siyang pinakita dito? Detail ang transition. Tingnan natin. Mayroon siya dito. Itong mga volume air extractor. Ayan, o. So, mga ganyan. Mga transition. Medyo mahirap yan. Ito pa, exit. Hindi naman mahirap kasi expert niyo yung tao mo, pero pag-gugulan yan ng mahaba-habang panahon. Yung mga transition na yan. Okay, so, ayan guys, punta tayo dito sa ating reports. Okay, so, kung makikita nyo dito sa reports, nandito na yung costing. Ito yung may cost each, may markup, may price, may markup each, may price total. Yan, pwede mong dagdagan yan ng column. Mayroon din dito. Automatic na nag-estimate yung plan sweep. Halimbawa, malagyan mo dito ng 100. Sample 100. Or 100 yung cost each mo. Tapos mag-markup ka ng 10%. So, automatic nag-110. May markup each ka na. So, total, i-add na yan niya. Total, 990. So, lagyan natin guys. For emphasis lang ng sample, 10% markup. So, yan. 100 lahat. 100, 10% markup. So, 100, 10% markup. Example lang yan ha. Pero, sabihin ko sa inyo guys, mayroon kasi tayong hindi advisable na gamitin mo kaagad ito. Dahil sa every company, mayroon kasi tayong tinatawag na cost development. Cost development, doon mo makikita yung yung presyuhan ng lahat ng mga items mo. Naka-separate yun guys, nasa Excel sa previous company ko, naka-Excel kami. Tapos, kwinta yung cost development, kasama yung general requirements, kung kailangan mo site office, kailangan mo transportation, cellphone, printing, yung mga ganon. Kasama din doon sa general conditions. So, sa general conditions, mayroon kang taxes, mayroon kang mga local tax, international tax, may shipping ka. So, yung engineers mo sa opisina, isama mo sa project mo para makompute mo yung general conditions mo at makompute mo rin yung tinatawag natin na yung markup nandoon, yung wastage. Ito guys, wala mang wastage to dito. So, kahit tingnan mo dito sa cost each, wala. So, siguro, i-manual mo rin na computein yung sa portion na to. Pero dito, kasi kung doon ka pupunta, halimbawa sa estimating, yan, mayroong parts unassembly dito. So, hanapin mo lang dyan kung ang sa MEP kasi mayroon siyang plug-in siguro. Wala man dito yung MEP. Pero sa akin guys, for emphasis na simple lang na ginagawa ko para ma-compute ko. Halimbawa, dito sa supply diffuser, wala nang problema yan dahil pwede mo order yan individually. Pero dito sa ducting, usually, kinukompute yan kung ilang flat sheets yung kailangan at i-assemble na sa job site kung mayroon tayong binder.
So, may tao kang latero, marunong mag-bend. So, ikaw na mismo ang gagawa. So, papakita ko sa inyo kung paano natin ma-estimate kung ilang flat sheets yung kailangan natin. Okay? So, ngayon, export natin yan doon sa Excel. Dito lang tayo sa pinaka-simple na pamamaraan, guys, para mas madali at madaling maintindihan din ng mga boss natin. Okay? So, mayroon yan sa plan sweep parts and assemblies, pero medyo mahirap intindihin. Okay? Kailangan natin ng matagal na panahon. Hindi naman siya matagal, pero kailangan mong latag lahat ng mga ano mo doon para makuha mo yung tama. At saka may dahilan bakit di ko ginamit yun doon. Hindi ko lang masabi dito sa video na to. So yan guys, export na natin siya sa Excel. So ngayon, dahil yung doc lang ang kailangan natin muna sa ngayon, so delete na lang natin yung mga ibang items yan sa taas. Okay, so ito, wala muna tayo dyan. Burahin natin yan. So, quantity. So, ang ginagawa ko guys, naglagay ako dito. Yan yung quantity, papalitan ko to ng length. Ito kasi, madaling maintindihan ng mga boss natin to. So, length, lagyan mo lang ng length yan, L. Dito, L. Width, tsaka height. Tapos, area. Tapos, dito natin. Item. Description. Ganyan lang, simple. So, ano natin siya. Ganyan. So, huwag na natin lagyan ng kulay. So, lahat, gitna. Okay. So, length, width, times height. So, sa duct guys, automatic yung width is yung 250. No, kasi, length, width, at height. Okay. So, i-convert na lang natin. 0.25 to 0.2. Then, itong isa is 0.35 by 0.25. 0.45 by 0.3. So, yung width yung mahabang sukat, yun yung width dahil automatic yan yung tinatawag natin na sa ceiling. So, hindi pwede na yung height, ilagay mo yung mas mahaba dahil tawag dito. Pag problema ka doon sa headroom clearance ng ceiling mo, yan talaga ang usually mangyari. So, ngayon, ang duct is square rectangle. So, length times width times height. So, i-times 2 mo yung length, i-times 2 mo yung length times width times 2 plus length times height times 2. Yun na yung area ng duct mo. Okay? Equals, gawa natin ng formula. Yun yung pinaka simple na gagawin guys. Times 2 plus close length times height is E2. E2 times 2 ulit. Yan. So, yan yung area ng duct natin. Surface area ang kinuha natin dito guys. So, yan. So, total equals sum is Q.meter. So, yan na yun. Total natin. Square meter. So, total sheets ang kailangan natin.
Nadidelay man yung ano ko. Equals ito divide halimbawa 1.22 by 2.44 yung size ng plate natin ng metal sheets. Iwan ko kung iba-iba kasi yung standard niyan guys. Depende sa manufacturer. Yeah. So 4.99 say 5 pieces, no? So, ganyan. So, i-convert mo na lang siya, 5 pieces siya. Pero dito sa 5 pieces mo guys, kunti lang yung dinagdag mo na wastage. So, kailangan siguro sa range ng ducting, nasa mga 5% yung idadagdag mo para sa wastage, para sure ball talaga. Pero yung sa mga transition, bilangin mo rin siya iba ang pagbilang mo. So, ngayon, ito, sa cost development mo, ito na yung ilalagay mo na area ng duct for 10.85 square meter ang ducting mo. So, kasi pag nag-compute kasi niyan guys sa ducting, doon sa cost development mo, kailangan mo ipakita yung square meter ng ducting dahil doon din ang ano niyan, yung duct wrap, yung insulation, doon din yun din ang pagbabasihan kung ilang rolls ng insulation ang kailangan mo, ilang tapes ang kailangan mo. So, nandun na lahat. So, package na. So, kung ito ang ilalagay mo ang duct size at individual mong i-price doon, medyo mahirapan ka sa pag masyadong marami ang ilalagay mo sa yung cost development at mahirap maintindihan. Dalawa lang chance dyan, lalaki ka sa labor o ganun. So guys, i-discuss ko sa inyo sa susunod na mga tutorial natin kung ano yung sinasabi kong cost development para doon sa mga fresh graduates na mga kasama nating mga engineers, no? So ganyan guys, ang ginagawa ko is sa Plan Swift, kinukuha ko lang talaga yung length, count, at saka area. So, yung ibang mga ibang mga kailangan kong i-compute is manually ko na siyang ginagawa sa Excel para mas alam ko kung ano yung method of approach ng pag-costing ko, anong ginagamit ko. Kasi kung gagamit, tama man, walang problema. Dito ka sa may assembly, gawa ka ng parts. Kaya lang, pag binalikan mo, mayroon kang mali na nagawa doon sa portion na yun, mahirapan medyo sa akin side, hindi ko pa masyadong kabisado na yun ang gagamitin ko. So sa akin, makikita mo dito sa mga previous na mga mga projects ko. So, yun yung inano ko na doon lang ako sa pagkuha ng linear, kuha ng segment, at saka count at area. So, the rest na computations, doon ko na siya ginagawa sa Excel. Gaya nito guys, itong ating ginawa sa ating doc. So, sana may natutunan kayo sa episode na ito. At sana pagpapalain pa tayo ng buong may kapal. Kung mayroon kayong mga katanungan, sa abot ng aking makakaya, papakita ko po sa inyo paano susolusyonan yan. At pagtulungan natin itong software na ito. Kung mayroon man akong sa nakikita nyo na mas mabilis yung naging nyo, welcome po tayo sa mga comments. Okay guys? So, hindi ko na lang ito lahat, i-quantify ito lahat kasi mahababang usapan kung i-quantify natin lahat ito. So, yun na lang. Tsaka doon kay LJ, kung gusto mong kunin itong sample natin, magsabi ka lang, ilalagay ko to sa ating Google Drive para
ma-start mo rin ma-estimate at mapag-aralan. Dahil simple itong plano na to, medyo madaling sundan. No? Okay guys, maraming salamat at kita-kita tayo ulit sa ating susunod pa na mga episode. Thank you!